Hello mga mare, for today's video gagawa tayo ng chicken pastel. Ito pala yung version ko ngayon, kaya ayan, isi-shortcut natin. Gawin nating, yes, ganyan ang gagawin natin muna sa ngayon. Sana ay ganun din yung ating buhay. Isang pitik lang ay matatapos na rin ang problema. So ayan, ito na nga yung hinimay-himay ko na manok. Naghiwa na rin pala ako ng sibuyas at saka bawang. Tapos maya-maya at isinalang ko na rin yung kawali dito sa ating magikalan. Hi, shalan. Nang mainit na nga yung kawali ay inilagay ko na rin yung balat ng manok. Ayan, inuna ko nilagay dyan para mas malasa yung ating mantika. Tapos nang dumami na nga yung mantika at naging crispy na rin yung balat ng manok, tinanggal ko na rin. Nilagay ko na rin pala yung bawang at saka sibuyas dyan. Nagdagdag pala ako ng margarine dyan. Kaya ayan, optional na lamang. Kung gusto niyo rin ng may dagdag lasa, nasa sa inyo na rin yan. Nang hinalo-halo ko nga at maya-maya ay medyo naluto na rin yung sibuyas at bawang dyan, yung lumabas talaga yung aroma niya. Isinunod ko na rin pala yung manok na hinimay natin kanina. Ay hindi pala, yung isang pitik lang pala natin kanina, kaya ayan yung result. Tapos kung nga pagkalagay ng manok niyan ay hinalo-halo ko na rin para pantay-pantay yung pagkagisa niya. Tapos yan nga ay hinayaan ko lang muna. Yung kanina naman na nilaga ko doon, yung sabaw nun, yun yung tinatawag nilang chicken broth. Hoy, shalan, may ganun. Han sabi, chicken broth. Charles. So ito nga, naglagay na rin ako ng sabaw niyan, mga 3 sandok niyan ang inilagay ko dyan. Para kahit papano ay malagyan din talaga ng lasa, dahil yung lasa ng manok nandun sa sabaw talaga. Pagkalaga nga ng manok kanina ay nilagyan ko lang siya ng dahon ng laurel, paminta na buo, tapos chicken cubes, tapos yan, nilagay ko na rin yung manok. Pinakuluan ko lang talaga siya ng 3 minutes. Ayan yung resulta niya. Tapos hinibay-himay ko. Sa mga punto nga yan mga mare ay nilagyan ko na rin ng paminta at toyo. Yes po, toyo po, yung soy sauce, hindi po yung toyo ko. Ganun talaga mga mare, pag tinutuyo tayo, ang hirap timplahin. Yun daw yung lagi sinasabi ni Boss Ruben sa Agoy, shalan. Hayan nga mga mare, hinayaan ko lang dito sa kawali yung manok. Dahil gusto ko kasi yung crispy talaga siya. Tapos nilagyan ko pa ulit yan ng mantika dahil ayoko nga ng tuyo. Di baling ako na lang yung natutuyuan, wag lang itong ulam kong niluluto. Charis, hoy, shalan. Tapos ayan nga mga mare, hinalo-halo ko lang para talagang pantay na pantay yung kulay niya. Dahil yung sa ilalim niya, nandyan pa yung ibang soy sauce niyan. Tapos yung nasa ibabaw ay namumutla pa. Ewan ko ba, parang ako lang din namumutla kapag walang pera. Hala, nang matikman ko nga ay okay na rin at naluto na. Para sa akin, swak na itong lasa niya. Kaya ayan, nilagay ko na rin pala dito sa isang tub. Pero mga mare, hinayaan ko lang muna siyang lumamig. Tapos saka ko pala nilipat dito sa isang tub. Kaya ayan mga mare, isang linggong ulam na rin to ni Kuya Yuan. O siya, salamat pa na.